And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Pamilyadong tao na ako. Pero pumayag ako na magmotel kami ng ex ko. Hi, DJ Raking. Hindi ko lubos maisip na isa rin ako sa magsusulat sa programa mo. By the way, itago mo ako sa pangalang Audrey. And this is my secret file. Nasa UK ako ngayon. Kasama ang pamilya ko. 12 years na akong kasal sa asawa ko at may anak na rin kami. And by the way, DJ Rocky, puti ang asawa ko. Masaya naman ako sa buhay namin dito. Umiikot lang ang mundo ko sa pamilya ko. As in, smooth lang talaga ang lahat. Sa Pilipinas kami ikinasal bago ako pumunta dito. So, okay naman. Happy lang. Until pumasok si ex. Yes, DJ Rocky, I have this ex na isang Pinoy, nasa Pilipinas, at itago natin siya sa pangalang Dean. 8 years kami. Sa 8 taon na yon, hindi kami masyadong nag-away. Naalala ko nga isang beses, sinabihan niya ako na maarte. Umiyak ako kasi hindi kami sanay na nagsasabi ng hindi magaganda sa isa't isa. So, eto na nga. Akala niya, pupunta ako para magbakasyon. May mga kamag-anak din naman kasi ako. So 1 year, wala kaming communication bago ako ikinasal. In short, bigla na lang nawala. Kaya bago ako umalis, nag-message lang ako sa kanya na aalis na ako at mag-iingat siya. Same number pa rin naman yung gamit niya that time. Then after a year, nag-message siya sa YM ko. Okay naman, parang friends ang usapan. Hanggang sa eventually nawala ang YM, nawalan kami ng communication. Well, ayoko kasi siyang i-friend that time. Kasi para fair. At baka masaktan ko lang din siya. So after 10 years of not having any communication with this guy, my ex, nag-message siya ng happy birthday
Nag-reply ako ng salamat. And naging tuloy-tuloy yung pag-uusap namin. Then one time, tumawag siya. Napag-usapan namin ang tungkol sa buhay-buhay namin. Bigla na lang ako napaiyak nung sinabi niyang masaya siya kasi masaya ako sa buhay ko ngayon. Then sabi niya, huwag kang umiyak. Ayokong makita kang umiiyak. Gusto ko masaya ka lang palagi. Ayaw namin na may masirang pamilya. Ang gusto lang naman niya at ang gusto ko rin ay maging magkaibigan lang siguro kami. Nagkasundo kami sa ganun. Then sabi niya na sana pag uwi ko raw ng Pilipinas ay magkita kami. Kahit shake hands lang daw, okay na siya. So nagpatuloy yung ganun sa buhay namin. At parati kong sinasabi sa kanya na hindi porket gusto natin ang isa't isa, tayo na habang buhay. Ayoko kasing dumating yung time na sisisihin niya ako dahil iniwan ko siya. Nung time kasi na hindi na ako nagpapakita sa kanya, humiling ako kay Lord na kung hindi ito yung taong para sa akin, sana yung susunod na makakarelasyon ko, yun na yung mapapangasawa ko. At kung sino man nga yung asawa ko ngayon, siya na yun. Kaya lang masyadong mapaglaro ang tadhana. Yung akala kong pagkakaibigan lang ay lumalim ng lumalim. Nagbakasyon kami sa Pilipinas. Kasama ang asawa ko. Nakasakay kami ng taxi. Nang makita kong naglalakad ang ex ko, nasa highway. Yung office nila located lang doon, tapos traffic pa. Hindi ko naman siya tinawag o hindi naman ako nagpapansin sa kanya. Pero maraming beses na nagkakakitaan kami. Pero pinipigilan ko lang yung sarili ko na magkaroon talaga kami ng personal communication. Hinahadlangan ko yung sarili ko kasi natatakot ako na baka pag nakausap ko siya, ma-realize ko na mahal ko pa rin siya. So, bumalik kami ng UK ng asawa ko nang hindi kami nagkita ng personal ng ex ko. And until now, wala kaming planong umuwi ng Pilipinas. But then, nung time na akala ko wala na kaming planong umuwi ng Pilipinas, kinakailangan pa lang bumalik ng Pilipinas. Dahil namatayan kami. That time, hindi na sumama sa akin ang asawa ko. So pagkarating ko ng Pilipinas at nalaman niyang nasa Pinas na ako, minessage niya ako ng pakikiramay. And then he said na after libing, kung po pwede, ay magkita kami. And ang gusto niya, makipagkita sa isang motel. Grabe, DJ Rocky. Gusto kong tanungin siya bluntly kung bakit yun naman yung nakita niyang location ng meet-up namin. Bakit hindi niya ako yayaing gumala o kumain sa labas? Pero wala eh. Pumayag ako. Yes, DJ Rocky.
Pamilyadong tao ako. Pero pumayag akong makipagkita sa motel kasama ang ex ko. Usap lang daw eh. At para walang makakita sa amin in public places. At syempre DJ Rocky, ano pa nga ba ang posibleng mangyari pag nasa isang lugar lang kayo na pribado nang minsang minahal mo? Yes, may nangyari sa amin. At nagpatuloy pa ng ganun ang pangyayari sa amin. Sinusulit ang bawat araw ng bakasyon ko sa Pilipinas. Then one day, in-stalk ko siya sa FB. Then nakita ko na sa isang company outing nila, meron siyang kasamang ibang babae. At alam ko na itong babaeng to ay hindi lang basta-basta kaopisina niya. The way na makita ko sila sa picture, alam kong may kakaiba. So hindi na ako nagtanong. Tinanggap ko na lang na ako ang the other woman niya. Kaya wala akong karapatang magreklamo. Kundi umiyak na lang. Sinabi ko sa sarili ko na darating ang araw na pag hindi ko na kaya, aalis na ako. Oo, masaya kami pareho. Pero alam naming mali ito. And to Dean, if you are listening, sana balang araw, masagot mo rin yung mga tanong ko na matagal ko nang hinihingan ng sagot. Kung minahal mo ba talaga ako, o panakitbutas lang ako, o kung ano ba talaga ako sa buhay mo. Siguro natatanong kayo o nagtatanong kayo kung bakit wala akong lakas ng loob na itanong yung mga bagay na yun. Well, alam ko kasing magsisinungaling lang siya. So, mas okay na si Dean ang mag-open. Alam kong parehas kaming guilty sa ginagawa naming mali. Alam naming parehas kaming guilty dahil may nasasaktan kami. Hindi ko alam kung hanggang kailan ako kakapit. Masaya pa naman ako eh. Masaya pa naman kami. Nakabalik na ako ng UK, DJ Rocky. At yung bakasyong nangyari sa Pilipinas kasama ang ex ko, I will treasure that for the rest of my life. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Audrey at ito ang aking secret file.